Ayan, for our last 15 minutes, Apo, once again, thank you so much for being with us. Apo, nagragsak talaga, gamit nga, ada communication tayo. So, kung naman ang Aida, nagsarita man yan, kung na, gurkan. Kablawa man ti Familia Fajardo, Aquino de la Cruz, Aison de Leon DJ, Kuya po, Nueva Ecija. And, request mo naman ng Irene Flora for the song Sikat Tibak Nang Ko, kung na nadoy. Ayan, so, mapatgan amin ta kita kakabsat. Manang, ayan, dating or DJ, request mo nga si Kati, baknang ko, ng ompay mo DJ kumanta, tadamot ti sabaling baknang, apan na sir-siri panjeruar. Ay, napan ka no, nagibeleng ti baknang. Oh. At pukaw-pukaw nga talaga ti live streaming tayo, pasensya kayo na po. Okay, siya lahat natin mga kansyonen. Oh, ayan. For you man ang Eileen. Kaya't ko't bumakna tayadot sa nikwana ngem itanta at awan gusto ek no disita swerte akong kuna taka ngayon nakapabaro ngem iti kalikagum ko sikat imbak ng ko bisong bibig mo arak iti ari ko taayat nga impaay mo balitok apuro talikod kinabak na nuisot kasukat mo ragsakit na sana ko dita sidong mo. Ay, request natin Eileen Flora dito. Yes. Talikod kinabak na nuisot kasukat mo ragsakit na sarap ko dita sidong mo. And of course, bubuyan ni Inso. Yan, Oh. ni Inso Rimas. Good afternoon keng ka, Inso. Kahit medyo nabayag pa, iti pa nag-aapit. Iso Wan. nga hantay pa agsasarak. Sa atin ito agsasarak man ito, no? Panaglalako Wan, kay Eric. Kaya amin tagila ako, Eric, keng ka, kata ipapilit ko ti presyo. Dahil ito lang ti makakaya ko. Ayaan, dahil ito ti presyo. Ay, sige nga rod manong ko na. Yan, nasingpat nga ading dita. Wan. And Jean Rabio, good day po to both of you watching from Ksa. Kung ano naman? Ksa. Kingdom of Saudi Arabia. Kung na lang mat. KSA. Kaya lang mat, ang oray, ang basag dito yan. Awanan na ibusan. Ang galing yun mga idol from Chloe Medina. Ayun, thank you so much. Dito yun. IFM page. Live. Yan, nga rod. Until next week, medyo pumakadatansan. Itid tanti mauding nga sunata ta medyo mapapuraan na ito. Wala ta dito yan. Sige, nga rod. Itid mo. Hampay. Ay, Damdaman pa ito jay. buwan man mga Ilocano. Yan. So, Wala naman to yan. Kaarubat, mapasamak tumanan apo dito. Yadda kami tumanan next week. Iso nga antabayanan nyo apo. Mangi-set kayo iti date yo. Nga every Sunday agkukuyog tayo. Wan. May sa tikan tataw po. Representative, Digiti Ilocanos all over the world.
ikan tayo iti let us bridge the gap makunada between our OFWs and their families ito'y Filipinas. So every Sunday, let's make it a date. Aming Ilocanos nga mamati iti Ilocano nga kunada. Pati di kita makagurgura kada kami apo. Hello, good afternoon kada kayo. Siyempre, buy-buyain na tila tata. Ang mga agurure na niya dagi dya ipagatang nga nasayaat. Sadan tumanin i-post. Kasi lang nga talaga tibiyag. Anyway, para kada kami apo, awan di kitahan. And good afternoon ko na pare Eliezer Laureta. He is also watching. Kita. Yan. Kaya parangking kada kita at kaapam ngarda kita. Madi mag. Naka-hide. Ang mata. Okay, joke lang. Kahit manong nga orasin, 10 minutes lang inin. Okay, may sabi nga sunata pong sagot ko mo at iti ka-partner ko nga isunto ti pagpanagan na intundum tiyang ti aldaw. May isang tumit isuna nga. Agnana at ti sirok ti pandiling ni baga na. Mali pumayag ako. Para makita. Nagtarakit pokis mo, nagtaarti takder mo. Nagdakkel tamasals mo, burburan pa'y day tasakam. Awan kita parong. Abut-butang day talang. Abut-butang. Patitirong apandakalis yan. Nunagnakan ti kaadwan, talyawan data pusturan. Kaadwan. Ababa iyarapa abda katrabiin. Hey, Olan, from Tusa, Bumalaklo. Day tamat, jo abagim. Shout out. Kaay ayuda apermi. Ngemarian, akigtutmi. Tilaing mo ng pili. Sinarak mo, tay babae. Anang perdit kinalalaki. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kadulin. Aglaba ke nagkupin, agaw awir kapay ti ubin. Agplancha ke nasagad, agpisok ke nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Adu kanut pinaspasangit mo, inararem sampinanawan. At dapay tinagsamal na matinga ikalaysan. Arig na paikat na dalisan, inalambay anina. Anyatat ka, tirupam nakasarak sulat na bakna. Sirok ti pandiling, kinalalaking nakadulin. Aglaba ke nagkupin, agaw awir kapay ti ubin. Agplansya ke nagsagad, agpisok ke nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Nagmayat abuya entabaging pa'y tiyag palengken. Agugas tinanganan ke nagsibug ti masmasetas. At damit tay makibarbartek kangem kelat nga agtaray ka. At daytan titudo tasalapay kumabasada. Sirok ti pandiling, kinalalaking nakadulin. Aglaba ke nagkupin, agaw awir kapay ti ubin. Agplansya ke nagsagad, agpisok ke nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Sirok ti pandiling, kinalalaking nakadulin. Aglaba ke nagkupin, agaw awir kapay ti ubin. Agplansya ke nasagad, agpisok ke nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Daytat naganap mo, iti kapipiling.
Daytag naghanap mo, iti ka pipili. Pakikigtot kan sa amot man balong. Garot. Anyway, nagtingan na mo. Iti oras ket itit minti mo nga sunata mi kata kayo. So thank you so much for being with us. And this has been your Manong June Serial together with John Mark Pastor, Operator, Embalsamador. Dito lang po 98.5 IFM. Kawayan. Iti Idol Taga FM. So marunong na po, iti may sakit kita kapintasan nga DJ dito. Wow. Binibining Pilipinas, candidate number 4, iti 1974. Kukwanak and kukwa kamet lang. Pintas kaming ningan. Ket ita nga agmay-may saa. Good night, everyone. At the Good night. US. Umay nakadmet abayan. The Canada, good morning. Tilawag ti silaw apuraw. Di bulan aduyaw. Dinggem kad tinakipukaw. Di bulan aduyaw. Kagurak ti agbiag analiday. Ragsak ko sikat gapuanan. Mangnam na mag-ingat lumakay. May kantayin ta iyulta. Dilawag di silaw apuraw. Di bulan atuyaw. Nakapsutang kami tangiwa mo Dinggem kat tinakipukaw. Di bulan atuyaw. Ipintas mo tumanon sa tiyay bulan. Gutok puso mangeg gatay tay agan ken agsubsubli dito'y ayan sikat piyak ko siksigalat pagtuyusan. Dinggem to'y pusukin rik-rik na em tinagmarik-rik na. Dilawag di silaw apuraw. Yanti kataikan. Di bulan atuyaw. Salak na kasagalan. Itir-diritsi mo. Dinggem kat tinakipukaw. Di bulan atuyaw. Once again, thank you so much for being with us. We love you so much. Atan! Rata! Tilag di silaw apuraw. Di bulan atuyaw.
Dinggam ka dinakit Di bulan at tuyaw Mahabo si Kuya Eduardo Geronimo. Thank you so much. Good afternoon. So, ito na po ang kibos. Thank you so much once again and bye-bye. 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 Hindi naman masarakan. Bayag